Hello guys, welcome back na naman sa YouTube channel natin guys. Paps, and po Paps, TMX po, nahihirapan mag-start. Gagawin po natin yung paraan. Una pong gagawin natin mga Paps, tune up muna natin yung motor niya para mahigpit yung valve niya sa pag-tune up. Yan po, baklasin natin po yung 10 mm na tornilyo sa head. Oops. Yan, let's go. Yan po, Pops. 10 mm na tornilyo sa head ng TMX 125 Alpha. Yan po, babaklasin natin mga Pops. Pinihit natin kasi matigas-tigas. Yan yung unang tatanggalin natin mga Paps. Yung head cover niya. Tapos tatanggalin natin yung spark plug. Titingnan natin yung gaano kalayo yung gap. Yan po. Yan din posible. Yung hard start ng mga motor natin. Lalo na sa TMX 125. Ito po yung problem niya TMX 125. Hard start pag magagalaw po mga Paps. Yan po, titingnan. Kung makikita nyo, duming-dumi. Hindi nakatono yung carburetor niya. Black. Tapos, linisin natin yung kanya mga Paps spark plug para magmukhang bago naman. Kahit pa paano. May-ari kasi nito mga Paps is matanda, kaya hindi niya naasikaso yung motor niya. Kaya nagpagawa siya sa kasa para panigurado daw. Ito mga Paps, yung spark plug niya is sobrang layo ng gap. Mamaya na natin yan antusan. Pag tapos na natin i-tune up, kabit na muna natin mga Paps. Yan, titignan lang muna natin mamaya yung gaano kalakas pag sa start. I-start mo yung motor, gaano kalakas yung kurente niya para ma-tansin natin kung gaano din kalayo yung gusto niyang gap. Yan po mga Paps, kabit lang muna natin, i-tune muna natin. At punta tayo sa magneto mga Paps. 14 po, 14 na socket wrench or T-wrench yung gagawin natin. Tas itatiming natin bago natin i-tune up, kasi pag hindi nyo i-timing yan, panigurado maingay yan pagkatapos yung tune upin nyo Paps. At saka yung valve gap nito mga Paps, 0.8 yung dalawa intake exhaust TMX. At saka kung sa 155 na mga Paps, kung sa CDI 4.5. Pag sa hindi CDI mga Paps ng TMX 4.4 lang mga Paps. Yan lang po, may nagkaiba po sila dyan. Kahit push rod sila, may iba-iba silang tunapan. Yun po, itutunap natin. Medyo mahigpit po yung sakwan sa exhaust niya. Hindi nahihirapan po magkasya yung 8. Yung sa intake niya, okay lang mga Paps. Saktong-sakto lang yung sa intake. Pero yung sa exhaust, yung mahigpit. Kaya ulitin natin pag magkuhan. Ulitin natin i-adjust mga Paps. Kasi mas mahigpit masyado. Yun. Yan yung mahigpit dyan mga Paps. Yun, in-adjustan ko na. Kasi masyado siyang mahigpit. Kasi pag mahigpit yan,
sigurado yung pushguard mo yung sisirain. Tsaka yung rocker arm. Yan po mga paps. Yan lang, ganyan lang po mag-tune up ng MX125. Pero kailangan yung may pillar gauge para tansyado nyo yung lawak ng barbula natin. Yan yung pinipit-pit ko. Yan, in-adjust ko na lang din kasi nagbago yung adjust na sa intake mga paps. Yan, lumuwag siya nung niluwagan ko din yung exhaust niya, nagbago. Kaya inulit natin. Tas kapag papatay nyo yung ganito rin yung pumps, okay lang naman, pero magtotornilyo lang po kayo sa dun sa may takip para matakpan yung butas, kasi may butas yan eh. Yan, dala-dala ko. Yan yung butas dyan. Yun, nahanginan natin ng mga paps. Yan, ang butas na yan yung malaki. Tapos yung maliit na butas, yun yung tatakpan yung maliit. Huwag yung malaki. Kasi isa lang is yung malaki. Diyan dumadaan yung langis papuntang parang mag-i-spray lang siya sa mga sa barbula natin mga paps, para hindi matutuyuan ng langis yung guante, para hindi siya masisira agad. Once na matakpan niya mga paps, panigurado sisirain niya yung head niya. Yan mga paps, ibaba mo natin yung intake para may pasok natin yan, kasi pag hindi nyo may baba yung intake ng nabarbulan yan mga paps, hindi nyo may papasok yung takip ng ganyan TMX. Basta TMX, hindi nyo may papasok yung kanya, yung takip. Pero sa 125 malalabas nyo kaagad kahit hindi siya nakababa. Yung pagpasok lang yung hirap, kailangan ibaba yung intake. Sa 155 naman, kailangan mo talaga ibaba yun pag babaklasin mo, kasi sumasayad yan sa chassis mga paps. Yung iba, kinakat yung sa taas para yung parang UP lang yan sa chassis na mga paps. Kaya kinakat na lang nila para hindi sila mahirapan. Kasi yung sa TMX 155, sobrang lapit nun. Hindi kagaya dito sa 125, malayo. Yan, kinakabit na natin mga paps. Yan po, ganyan lang po mag-tune up ng 125. At saka pagkabit nyo paps, iuna nyo muna dun sa may hose. Ipasok nyo muna bago nyo ipapasok mo na yun, lagay sa kabila na, isang sa kabila na paps. Tatlo lang yan paps sa natornilyo sa takip natin mga paps. Yan po, aburido po si tatay kasi kick po siya ng kick, tapos hindi na daw mag-start yet bago yung baterya niya. Ito talaga yung ito talaga yung sakit ng TMX 125. Pag nagalaw mo na, mahirapan na siya mag-start. Pinatunap na nila ito sa kasama ko, tapos ako na lang tumira para mag-start naman. Yan, kabit natin yung allen wrench, yung sa gilid natin paps sa magneto. Huwag po natin maglilimutan yan kasi may langis dyan. Yan po yung papuntang breather ng carburetor. Yan po mga paps, tapos na po.
Tapos, tatanggalin natin yung kwan mga paps. Yung spark plug cap para titignan natin kung gaano kalakas yung kuryente ng pag i-start mo. Yan, kinuha ko po yung susi niya kasi hindi na iniiwan. Yun, pag natitignan mo ng mga paps, parang halos mahina. Pero pag ganyan mga paps, pero yung mga pinakamahina na mga paps, kailangan yung huwag yung palitan ng stator. Yung kung ako sa inyo, i-recommenda ko sa inyo, mag-convert na lang po kayo ng CDI ng XRM 125 kasi yung problem nito yung CDI. Mahina yung labas ng kuryente niya, hindi po stator. Yan po yung problema ng Team X. Yung CDI niya, pag mahina na yung starter, pero pag i-kick mo, umaandar siya. Pero pag i-kick mo na hindi na umaandar, yun, stator na po yun, yung ganon. Pero yung ganyan lang mga paps, yung nahihirapan siya mag-start sa starter niya. Pag push button mo yung start niya, hindi siya umaandar, yan. CDI na po yan. Pero yung yan, pwede ba yan yung i-adjust mo lang yung mga paps, spark plug gap. Pitpitin mo lang yan ng konti. Basta wag mo isagad mga paps, kahit yung kasi yung clutch screw na tools, yun, ganun kalawak po. Yan po, nag-i-start na po siya. Nakikita niyo po, nag-i-start na siya. Kaya binaba ko na po para i-test drive naman kung maganda po yung takbo. Yan po mga paps, yan yung natutunan natin ngayong araw. Sinishare ko lang po yung nalalaman ko namin sa mechanical para hindi na po kayo kasi may iba naman tayo hindi ko sinisiraan, iba naman tayong pag po yung halimbawa pili ka nito sir, pili ka nito para mag-start na yun sir, hindi huwag po tayong ganyan. Mahirap po yung panahon ngayon, pandemic, wala po tayong mga pera dito. Kaya huwag na tayo manggagan ng mga paps. Dito sinecheck ko na lang po lahat kasi sa akin bago lumabas ng panin sa amin, check muna namin lahat, preno, starter, busina, signal light, ilaw, yung preno sa harap, sa likod, yung kadena kung gaano ka adjust na ba yung paps bago namin ilabas branch namin. Yun, tuwang-tuwa si tatay kasi nag-i-start na yung motor niya. Mahirap, hindi na daw siya mahirapan mag-kick, ang tigas-tigas daw i-kick. Yan po, okay na yung under niya, takbo. Yun, tapos na, ilalabas na natin. Tapos tinisting natin sa kanya. Yun, tinisting ni tatay kung mag-i-start ba. Dati daw yung ginawa ng saksahan, hindi talaga i-start. Kaya malayo yung gawin ng saksahan. Ito mga paps, maraming salamat po mga paps. Sana gusto niyo yung video, like and subscribe na po mga paps. Malayo kasi yung Thank you. spot lang niya sir, kaya ayaw mag-start. And comment po sa mga may ganitong motor. Siya lang yung kasama mo. Tapos yung sa konta, may fit yung sa exhaust.
Yung sa tinutune up, mahigpit. Oo. Masyadong mahigpit. Kaya mahirapan siya mag-start. Pati yung si spark plug yung pinakalaman, mahaba. Oo. Bago yung kun, bago na. Yung mulak siyang makina, oh. Oo, malakas eh. Yan yung kinukan ko eh, malakas yung baterya eh. Ano ka, bago. Oo. Eh, sinabi ko sa kanya kanina, madali daw mas nagkakon daw yung kwan. Yung makina. Ayaw, hindi ko makon dito, panaikay. Pakikik sir. Oo. Si- Bago, bakit mapaayaw na ito? Ay, bago yung baterya nito sir? Bago na, wala pa siya galaw. Ay, kaya pala. Yung dati na Sira na. yata, mag-aapat na ata, mahigit na apat na taon. Taon, oh, matagal yun sir. Ha? Matagal talaga yun, yung stock niya. Yung dati. Oo, yung original niya. Oo, yung Matagal talaga yun sir. Mahigit na apat na taon yun. Oo. Kaya, yun na, hindi na mapusin na noon. Sige sir.